Akong tripan akong amigo dire. Akong katrabaho ba. Kumbaga, may isip kong katulo, ipakita niya yung pinakabating niyang now. Tripan na to siya. Kini nga kawan, sikat na siya sa TikTok. Sikat na. I-try na to siya ha. Kung kasabot ko. Diba? Adik tignaw. Adik tignaw. Adik tignaw. Pre. Pagbilang ko ng 3, dapat pakita mo sa akin anong pinakapangit mo mukha. Sige. Dito ka, palapit kasi. Pakita ko din. Dito, kasi against the light eh. Sige ah. 1, 2 pala. 2 pala. Excited ako eh. 2 pala. Okay. Isa. 1, 2 pa lang? Oh, wala na. 2 pa lang, 3 eh. 3 eh. Ano ka ba? 3 nga. Oh, madali na. Sige. 1, 2. Sabihin to. 3 lang. Ito pa lang. Napamit yung mukha mo. 3. Oh, bakit? 2 pa lang eh. Bastos ka, buisit ka. Rotado. Bagal mo. Sige na. 1. Sabi ng 3 eh. Natamad na ako. Tagal mo. Hindi niya gets. Hindi niya gets. Nakabidyo ka pala, buisit ka pala. Hindi niya gets, Kado. Hindi niya gets, guys. Ay, nako.